Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. We are on our day 2 in our Logos series. When we say Logos, it is the written Word of God. Ganun po kaimportante ang salita ng ating Panginoong Diyos. Sa ating pong binasa, there is a prophet whose name Elijah. His name means, My God is Yahweh. Sinugo po siya ng ating Panginoon upang harapin ang Diyos-Diyosa na si Baal. At ito nga pong nagkaroon ng pagkakataon para silang nagduelo, na sila'y nag-alay ng kanilang hain doon sa kanilang sinasambang si Baal, at si Elijah rin ay nag-alay ng kanyang hain, handog sa ating Panginoong Diyos. At yun nga po, ito yung pinaka kailangan mangyari. Kung sino ang tunay na Diyos, tutupukin ng apoy ang handog ng bawat isa. So pinauna na ni Elijah yung mga prophets of Baal, at ito na nga, kahit anong gawin nila, wala pa ring apoy na bumababa sa langit. Pero nung sa panalangin ni Elijah, binuhusan niya pa ng tubig yung kanyang yung altar at yung hain, yung handog. Bumaba ang apoy na sa langit at tinupok maging ang mga bato na altar. Kaya alam niyo, pinapakita doon na sinasabi, si Yahweh ang tunay na Diyos at Panginoon. Kaya po, that time, naniwala na yung mga Israelites, pinapatay ang lahat ng mga propeta ni Baal. At ito na nga, isang malaking tagumpay ang naranasan ni Elijah. Tagumpay sa pagpapakilala kay Yahweh bilang tunay na Diyos. Ang problema, dahil pinapatay niya ang mga propeta ni Baal, nagsumbong itong si Haring Ahab sa kanyang asawang babaeng si Jezebel. Na sinasabi ni Haring Ahab na, wala na tayong pinapatay na ni Elijah ang mga propeta ni Baal. Kaya si Jezebel ay nagsugo ng alipin para sabihin kay Elijah, kung anong ginawa mo sa mga alipin ni Baal, ganun din ang gagawin ko sa iyo. Natakot si Elias sa narinig niyang balita na yon. Natakot siya, at siya po ay tumakbo at mag-isang pumunta sa ilang. Iniwanan niya yung kanyang servant at sinabi niya sa Panginoon, Lord, kunin mo na ako, hirap na. Magusto ko nang mamatay. In verse 5 of 1 Kings chapter 19, nahiga siya at nakatulog. Ngunit dumating ang isang anghel, kinalabit siya ito at sinabi, gising na, kumain ka. Nang siya'y lumingon, nakakita siya sa kanyang ulunan ng isang tinapay, niluto sa ibabaw ng mainit na bato at tubig sa isang lalagyan. Kumain nga siya at uminom. Pagkatapos ay nahigang muli si Elijah. Ngunit bumalik ang anghel. Ginising siyang muli at sinabi, bumangon ka at kumain. Napakahaba pa ng lalakarin mo. Kumain nga siya at muling uminom. At ito ang nangyari. Ang pagkain ng iyon ang nagbigay sa kanya ng sapat na lakas upang maglakbay ng 40 araw at 40 gabi hanggang sa Sinai, ang bundok ng ating Panginoong Diyos. Sa istorya na ito, makikita natin na si Elijah ay lumaban at nakaranas ng matinding pagod sa kanyang buhay. 400 prophets of Baal ang kanyang nilabanan, ang namatay, at doon sa kanyang pakikipagduelo sa kung sino ba ang tunay na Diyos, grabe yung pagod na naramdaman na ito. Kaya nga nung narinig niya na may gustong pumatay sa kanya, siya natakot at nagpunta sa ilang. Alam niyo mga kapatid, mahinalin tulad natin yung ating sarili sa buhay ni Elijah. Na lahat tayo, humaharap po tayo ng mga pagsubok laban sa ating buhay. Ang tanong ko sa iyo, ano ang iyong laban? Ano ang laban mo sa buhay ngayon? Lahat tayo, ang buong bansa, nakikipaglaban sa virus na ito. Ang mga doktor ay nakikipaglaban sa pandemic na ito, sa virus, nakikipaglaban sila sa mga sakit. Tayo, paano tayo nakikipaglaban? And alam natin mga kapatid, sa pakikipaglaban natin, dumarating ang pagkakataon na nauubusan tayo ng lakas. Tayo ay nanghihina na para bang nadi-discourage na tayong bumangon uli. Para bang ayoko nang lumaban, kailan ko ba matatalo itong mga kalabang ko na ito? Kailan ba matatapos itong ECQ? Kailan ba matatapos itong pandemic na to? Pagod na akong manalangin, pagod na akong sumamba sa Diyos. Mga kapatid, ganun yung naramdaman ni Elijah sa kanyang buhay, sa kanyang pakikipaglaban. Nakaranas po siya ng pagod. Nakaranas siya ng burnout na para bang ang sinabi niya, suko na ako, gusto ko nang mamatay. Nasabi mo na ba yon dahil sa sobrang pagod? Nasabi mo ba yon dahil sa para bang wala ka ng lakas? At ito ang magandang balita.
ang logos, ang salita ng Diyos, ang tinapay na buhay, yan ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Gaya ni Elijah, nung siya'y nanghina, siya'y natulog. At nung may anghel na dumating, pinakain po siya ng tinapay at uminom siya ng tubig sa lalagyan. Pero siya'y natulog uli at ginising uli ng anghel. Anong sabi ng anghel sa kanya? Bumangon ka, mayroon ka pang laban, mayroon ka pang mga gagawin. Mahaba pa ang iyong lalakbayin. Anong ginawa? Pinakain uli siya ng tinapay at uminom uli ng tubig. Pero this time, pakinggan mo to kapatid, yung tinapay na yon, yung tubig na kanyang ininom, yun ay naging kalakasan niya para siya ay lumakad, maglakbay, papuntang Sinai ng 40 days and 40 nights. Can you imagine, anong klaseng tinapay yung kinain ni Elijah? Anong klase yung tinapay na yon na nagbigay sa kanya ng lakas para siya'y makapaglakbay ng 40 days and 40 nights? Wow! Parang iisipin ko, gusto ko rin ng tinapay na yon. Gusto mo ba ng tinapay na yon? 2 beses po siyang kumain. Sa istorya na ito, yung unang tinapay, ang kanyang kinain, nakatulog uli siya, nakapagpahinga. At pangalawang tinapay, eto na ang tinapay na nagbigay sa kanya ng kalakasan. Naniniwala ako na ang unang tinapay, physical na tinapay. Pero ang pangalawang tinapay na kinain niya, naniniwala ako na hindi lang to physical. Ito'y nangungusap sa atin sa spiritual, na ito ang tinapay na salita ng ating Panginoon Diyos. At yung tinapay na yun, ang nagpalakas sa kanyang buhay. Napapagod ka na ba? Kapatid, ang magandang balita, merong logos, merong tinapay, the Word of God. Ang kailangan mong gawin, kainin ang tinapay, ang salita ng Diyos. Matuto ka na pakainin ang iyong sarili. Paano? Magbabasa ka ng Biblia. Sapagkat ang salita ng Diyos, logos, it is God's Word. It gives us strength in facing life battles. Minsan tayo napapagod na eh. Minsan para bang susuko na tayo sa buhay natin. Para bang gusto na natin sukuan ng laban na ito. Pero alam mo kapatid, pwede kang makabangon muli. Pwede kang maging malakas at magtagumpay at makapagpatuloy. Paano? Kailangan mo ng lakas. Sabihin mo sa kasama mo sa bahay, kailangan mo ng kalakasan. Kailangan natin ng kalakasan. Yes! Alam mo kung saan mo kukunin yung kalakasan? Ang kalakasan, matatagpuan yan sa salita ng Diyos. Logos, the written word of God. Kapag nakakaranas ka ng burnout, na para bang, alam mo yon, nadi-discourage ka na sa trabaho mo, sa relasyon mo, sa marriage mo, kapatid, huwag kang panghinaan ng loob. May regalo ang Diyos sa atin. Amen. Yan ang kanyang salita. Buksan mo ang iyong Biblia at makakatagpo ka ng kalakasan. Sabi po sa Psalm 119, Verse 28, my life dissolves and weeps itself away for heaviness. Yung buhay natin, nabibigatan na. Nakaranas ka na ba ng kabigatan sa buhay? Na para bang wala ka ng lakas bumangon? Meron ngang commercial, di ba? Para kanino ka bumabangon? Paano kapag yung dahilan ng pagbangon mo ay wala na? Paano kapag ang dahilan ng pagbangon mo ay hindi na worth it? Kapatid, makakabangon ka pa kaya? Ito ang magandang balita. Merong logos, the written word of God, na ito'y magpapalakas sa atin. Every time na tayo nakakaranas ng kabigatan sa ating buhay, pwedeng gumaan. Amen. Sa pamamagitan ng kalakasan na manggagaling sa logos, sa salita ng Diyos. Kailangan mong sanayin ang sarili mo na kumain ng tinapay na ito. Alam mo yun, physically kumakain nga tayo eh. Ilang beses ka kumakain sa isang araw? 1, 2, 3, minsan 5, minsan nga hindi na natin mabilang. Kung paano natin tayo'y kumakain at lumalakas ang ating mga katawan, wow! Ganon din dapat ang ating mga espiritu. Kapatid, meron tayong laban. At sa laban na ito, kailangan natin ng kalakasan. At ang kalakasan ay matatagpuan mo saan? Sa salita ng Diyos. Kaya kapag ikay nabibigatan, ang sabi rito sa Psalm 119 verse 28, raise me up and strengthen me according to the promises of your word. Kapag meron tayong pinanghahawakang salita ng Diyos, ito ang nagpapalakas sa atin. Kapag meron tayong mga pangako galing sa Diyos, ito ang nagpapalakas sa atin. Kapag naaalala natin ang mga sinabi ng Panginoon, kapag naaalala natin yung mga binabasa natin sa Biblia, alam mo, mararanasan mo yan. Lalakas kang uli.
Sa Tagalog, sabi doon, ako'y nanlulumo dahil sa kalungkutan. Sabi niya, palakasin niyo ako sa inyong pangako. Kapatid, kung ikaw ay nanghihina ngayon, kung ikaw ay nanlulumo, kung ikaw ay nabibigatan sa buhay, nanghihina at nawawalan ka na ng lakas, ito ang magandang balita ng Panginoon. Merong logos, the written word of God. At ang kailangan mo lang gawin, kapatid, basahin mo yun. Yung logos na yon ang magbibigay sa'yo ng kalakasan. Sabi sa Jeremiah chapter 15 verse 16, your words were found and I ate them. In Jeremiah 15 verse 16, your words are found and I ate them. Kinain niya daw ang salita ng ating Panginoon. Kinain niya ang logos. And sabi doon, and your words became a joy to me and the delight of my heart. Kapatid, minsan ba nalulungkot ka? Minsan ba ikaw ay nawawala na ng gana sa buhay? Nababangon ka na, bakit ba ako babangon? Para saan pa ba ako babangon? Kapatid, pwede kang magkaroon ng kagalakan. Ang kalakasan galing sa salita ng Panginoon ay nagdudulot din ng kagalakan sa ating buhay. And alam niyo yun, dapat ang kinakain natin sa ating katawan, pag pumipili tayo ng pagkain, di ba dapat masustansya, gulay, protein, healthy diet, iniiwasan natin yung mga taba. Ang problema sa atin, ikaw at ako, mahilig tayo sa junk foods. Mahilig tayo sa mga pagkain na masarap sa ating mga dila, pero hindi naman nakakapagbigay ng magandang nutrisyon sa ating mga katawan. Kaya tuloy nang hihina tayo eh. Mga kapatid, ano yung mga bagay na nagdudulot ng panghihina sa atin? Ano yung mga bagay na nagdudulot ng panlulumo sa ating buhay? Marami. Pagising mo sa umaga, nag-browse ka ng Facebook newsfeed mo, ang dami mo mga nakitang negative news, mga nahawa, mga extension ng ECQ, wala pang vaccine, anong mga nangyari? Nagsara ang kumpanya, hindi pa tumatawag si boss, kalahati na lang ay bibigay ni boss sa atin, walang ayuda. Itong mga bagay na ito, ito'y realidad. Pero alam mo kapatid, hindi ka dapat panghinaan ng loob. Pwede kang magkaroon ng kalakasan. Pwede kang makabangon muli. At yun ay posible lamang pag may lakas ka. Saan mo matatagpuan ang lakas na ito? Sa salita ng ating Panginoon. Minsan kapag puro na tayo negative sa buhay natin, puro negative news, puro discouragement, hindi na magaganda yung ating naiisip. Somehow yung ating buhay para bang nanghihina, nagkakasakit. Ang tanong dito, sino nga ba naman ang magiging masaya kapag ikaw ay nakakaramdam ng sakit sa buhay mo? Kapag ikaw ay may dinaramdam na pain, di ba? Oh, sakit ng ganito ko eh. Malungkot tayo. Pero alam mo kapatid, if you eat healthy, kapag lagi ang kinakain mo healthy, hindi ka magkakasakit eh. You exercise with right diet, wow! Hindi ka magkakasakit. At ito yung sinasabi ng salita ng Diyos sa atin. Ang tinapay na salita ng Diyos. Yan ang nagpapalakas sa atin at nagpo-protect sa ating mga katawan. It nourishes us. It keeps us healthy. It protects us from sickness and disease. Hindi lang physical ha, pati emotional disease, mental disease, spiritual disease. Kapag meron tayong laging salita ng ating Panginoon, yung ating buhay nagiging healthy. Kaya sabi doon, hindi darating sa buhay mo na ikaw ay manlumo. At kung ikaw man ay manlumo, pwede ka uling lumakas. Paano? Nalulungkot ka, pwede kang sumaya. Paano? Basahin mo ang salita ng ating Panginoon. You open your Bible. Sabi ni Jeremiah, nung kinain ko yung salita ng Diyos. Hindi literally in our life, makikita natin nung binasa mo yung salita ng Diyos. Nung pinag-aralan mong salita ng Diyos. Nung nangusap ang Diyos sa iyo sa pamamagitan ng kanyang logos, written word. Your words became a joy to me and the delight of my heart. Alam niyo mga kapatid, may pagkakataon sa buhay natin na para bang pag nagbabasa tayo ng Bible, wala tayong kagalakan. Tama ba? Nung una, pag nagbabasa tayo ng Bible, antok na tayo. Nung nagbabasa tayo ng Bible, ay ano ba to? Ang tabang, hindi ko naman maintindihan. Pero kung manonood tayo ng movie, 2 oras, 3 oras, gising na gising yung ating diwa. Pag nanonood tayo ng mga TV series, wow, gising na gising, inaabangan natin. Alam mo, hingin mo sa Diyos ang desire sa puso mo na buksan niya ang isipan at yung mga mata na makita mo ang kagandahan, ang revelasyon sa iyong binabasa. Alam mo, sa una para bang wala tayong gana. Balik tayo sa simula.
Bakit wala tayong gana sa pagbabasa ng Biblia? Siyempre, hindi ikaw yun. May kilala ka lang. Sabihin mo sa iyo kasama sa bahay, bakit wala tayong gana sa pagbabasa ng Biblia? Ito ang isa sa mga dahilan. Alright? Kasi alam nyo, yung mga tao na mahilig sa junk foods, yung mga tao na mahilig sa mga chichirya, yung mga bagay na masarap sa dila pero hindi naman nutrition sa ating katawan, subukan mong kumain ng junk foods bago magtanghalian. Pagdating ng tanghalian, wala ka ng gana. Why? Punong-puno na yung tiyan mo eh. Punong-puno na ng sodium. Punong-puno na ng alak. Pero ang totoo, puro hangin. Hindi nutritious yung mga na kinakain mo. Tapos pagdating sa salita ng Panginoon, pagdating doon sa tinapay na nagbibigay buhay, wala na tayong gana. Kaya ang advice sa atin ng salita ng Panginoon, huwag tayo masyadong kumain ng junk foods. Huwag tayo mag-take ng spiritual junks sa ating mga buhay para lagi tayong may gana sa salita ng ating Panginoon. Ano sabi ni Jesus in Matthew chapter 4 verse 4? Ano sagot ni Lord doon kay Satanas? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. The word salita, their logos, is the Word of God, the written Word of God. Ito ang kailangan nating tandaan. Examine our lives. Saan nga ba talaga ako nabubuhay? Na kapag meron ito at meron ito sa buhay ko, ay, gising na gising, masayang masaya. Pero kapag wala nito sa buhay ko, nanlulumo, ang bigat ng pakiramdam. Maraming tao ngayon, pag in-examine natin yung sarili natin, yung tinapay, pwede nating palitan eh. Minsan, yung mga tao, dahil walang wifi, naku, hindi na mabuhay-buhay. Ang sama na ng buhay niya, ang bigat na ng araw niya. Dahil, alam mo yun, wala yung paborito niyang inumin, walang soft drinks, alam mo yun, walang technology, walang cellphone, walang Facebook. Ano tong tinapay sa buhay mo? Nakala mo, dyan ka mabubuhay lamang. Pero sabi ni Lord, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Panginoon. Ibig sabihin, yung salitang tinapay na yon sa kanilang panahon, ito yung pang-araw-araw na pagkain eh. Our daily bread. Kaya nga ito yung prayer ni Lord eh. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Hindi lang yung physical, kapatid. Araw-araw may salita ng Diyos na magsusustain sa atin. It will strengthen us, it will nourish our body, and it will sustain our everyday lives. Alam mo yung bread, hindi sapat yan. Kailangan ng salita ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesus. It will sustain us every day. Bakit kailangan natin ng tinapay everyday? You know why? Kasi araw-araw may laban tayo. Araw-araw, kailangan mo ng lakas para makipaglaban sa buhay. Hindi lang ito physical. Ito spiritual. At ang maganda sa logos, sa salita ng Diyos, kapag nagbabasa ka ng Biblia, inimemeditate mo, isinasabuhay mo, kapatid, meron kang kalakasan galing sa Panginoon. Nasubukan mo na ba na hindi kumain sa isang buong araw? Paggising mo sa umaga, hindi ka nag-almusal, hindi ka nagtanghalian, hindi ka naghapunan, walang merienda. Anong mangyayari sa katawan mo? Hinang-hina. Mamamayat ka kapag ganun lagi yung diet mo. Naintindihan niyo yun? Ganun din sa spiritual nating buhay. Bakit, Lord, hinang-hina ako sa mga laban? Bakit hinang-hina ako makipaglaban sa panalangin? Parang wala akong ganang sumamba. Wala akong gana sa salita ng Diyos. Very simple. Hindi natin pinapakain yung ating espiritu ng salita ng Panginoon. We need the daily bread of God's Word. Every day, we need to read the Logos, the Word of God. Alam mo, nakakatuwa itong si Job. Ang sabi ni Job dito sa Job chapter 23 verse 12, I have not departed from His commands, but have treasured His words more than my daily food. Wow! Araw-araw may schedule tayong pagkain. Tama ba? Araw-araw meron tayong mga recipe. Spiritually, meron ba tayong recipe? Meron ba tayong plano sa ating spiritual life? Ngayong araw na ito, ang babasahin ko, kailangan tatapusin ko ang buong awitin, ang buong salmo,
next week, ang recipe ko, babasahin ko ang Santiago. Alam mo yun mga kapatid, ganun si Job. Yung kanyang buhay, sabi niya, mas pinapahalagahan niya ang salita ng Diyos kaysa sa pagkain na pisikal. Why? Alam ni Job na ang salita ng Diyos ang magsusustain sa kanyang buhay. Maaari yung iba sasabihin, ganito yan, naging reason ng iba, Pastor, yung Bible, pang ano lang yan, pang matatanda lang yan, pang mga babasa ng Bible, siguro yung mga wala nang magawa. Kapatid, pakinggan mo to. Do not say that the reading of the Bible, the Word of God, this Logos, is only for old people. The Word of God is for everyone. Sabi ng Bible, it is milk for babies. It is bread for children. It is hard food, meat for adults. Para sa lahat to, kapatid. Bata, teenager, matanda, at matandang-matanda, kailangan natin ng salita ng Diyos. Habang tayo'y nabubuhay, meron tayong laban araw-araw. At sa laban na yun, kailangan mo ng kalakasan, kailangan mo na magsusustain sa'yo, kailangan mo magno-nourish sa iyong buhay para ka magtagumpay. Saan natin matatagpuan? Ang good news, merong salita ng Panginoon. This is Logos, the Word of God. I'm challenging you right now to have a schedule. Read the Bible every day. Every time na wala kang ginagawa, ang isipan mo, punuin mo ng salita ng Panginoon. At lahat ng maririnig mo, isabuhay mo yan. Maraming tao naboboard. At anong ginagawa ng mga tao kapag naboboard ngayong quarantine period? Kung ano-ano ginagawa. Hindi ko sinasabi na masasama itong bagay na ito. Na masama yung mag-Facebook, mag-video, kung ano. Kapatid, kapag na kay Lord ka, hindi ka maboboard. Ulitin ko pag na kay Lord ka, hindi ka maboboard. Why? Ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa iyo ng kagalakan. Na kahit anong pangyayari sa mundo na ito, kapag may salita ng Diyos, may pag-asa, may kapayapaan, may kagalakan sa ating mga puso. Nakakatuwa dahil ang tinapay ang salita ng Diyos sa Biblia, sa Old Testament, in Leviticus chapter 24 verse 5 to 6, may pinagawa si Lord na tabernacle o yung tent of meeting na doon siya yung presensya niya ay masasaksihan, mararanasan ng mga piniling bansa. Ito yung mga Israelites. Alam niyo yun, kahapon pinag-usapan natin yung lampstand o yung ilawan na may 7 branches, di ba? Isang piece lang siya pero 7 yung kanyang candles. Ito ang nangyari. Sa tapat po nun, pakinggan mo to sa tapat nun, nung ilawan, merong lamesang ginto. At yung lamesang ginto na yon, it is pure gold. Meron yung pole at nakalagay doon yung tinapay. Yung tinapay na yon, kapatid, 12 yon. In Leviticus chapter 24, verse 5 to 6, ito ang sabi ng Panginoon. You must bake 12 flat loaves of bread from choice flour using 4 quarts of each loaf. Sabi ni Lord, verse 6, place the bread before the Lord on the pure gold table. Grabe, sabi ko, iniisip ko, sobra namang mahal na tinapay na ito, na yung kanyang patungan na mesa, ginto pa. When I was reading it, sabi ko, Lord, speak to me. Alam ko po, meron kang papakita sa akin Patungan lang ng lamesa, ginto pa. Arrange the loaves in 2 stocks, 6 loaves on each stock. So, 6, total of 12. If you read the Bible, it represents the 12 tribes of Israel. And alam nyo, habang binabasa ko to, sabi ko, Lord, alam ko meron ka pang mas malalim na kahulugan dito Alam mo kapatid, tinapay lang yun. Pero ang patungan niya ginto. Why? It represents the Word of God. The bread of God, the Word of God. Na ang Word of God, ang patungan nito ginto. Ganun na lang tinetreasure ni Lord itong kanyang salita. Dahil kapag sinabi niya, sigurado gagawin niya yun. Ang tanong ko sa iyo, tinetreasure ba natin ang salita ng Diyos? Na yung patungan nito, gold. Ano yung tsura ng Bible mo? Yung Bible mo ba ay kung saan-saan lang matatagpuan? Minsan nasa ilalim ng kama, lukot-lukot, punit-punit. Ano nangyari sa Bible? Ano nang nangyari doon sa salita ng Panginoon? Kapatid, let us treasure the Word of God. In the Old Testament, yung tinapay na yon, nakapatong sa gintong lamesa. Lamesa, ginto pa yung ginamit ng Panginoon para ipaalam sa atin
na yung salita ko sobrang halaga niyan. It is a treasure for me, valuable to me. It is very important to me. And I'm asking you to put great importance dito sa aking salita. Ang kalungkot lang kasi syempre, kapag laging meron nandyan, natitake natin for granted. Alam nyo ba na yung Bible is the number 1, the best-selling book sa lahat sa buong mundo. Sobrang benta nito. Pero ang tanong, binabasa ba ng mga tao? Kailan ba nagbubuklat ng Biblia ang mga tao? Kailan ba natin binabasa itong Logos? Sobrang halaga nito sa Old Testament. Grabe. At ito matindi doon. Yung 6 na yon, 6 sila, bali 12 na mga tinapay na yon. Represents 12 tribes, every nation, every race, every person. It means, sabi ni Lord sa akin, wow, 12 months sa isang taon, that my provision for your life, the Word of God, is sufficient. Lahat sa buong buhay mo, ngayong taon, January hanggang December, yung 12 months na yan, I have the Word. Meron akong pangako sa buhay mo. Kailangan i-treasure mo yun. Kailangan basahin mo yun. Kahit sino sa atin, every nation, every race, every person, we must read the Word of God. Kailangan nating basahin ang salita ng ating Panginoon. Word of God, Logos, it strengthens us, it nourishes us, and it will sustain us in our everyday life. Nanlulumo ka ba? Nalulungkot ka ba? Nanghihina ka ba? Kapatid, pwede kang lumakas. Magbasa ka ng Biblia at ang salita ng Diyos ang magiging kalakasan mo. Huwag mong hanapin ang kalakasan sa mga bagay na nakikita natin. Minsan kumain na tayo, uminom tayo, masarap yung kinain natin, masarap yung ininom natin. Pero bakit ganon? Parang kulang pa rin. Dagdagan natin ng dessert, mag-ice cream tayo, magbiryenda tayo ng pizza, kumain tayo ng masarap na biskwit, kahit ano, kape, masarap. Parang kulang pa rin. Spiritually, we need the Word of God. Nagkukulang tayo sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Kapatid, ito magpapalakas sa iyo. Ito yung kulang sa ating buhay. Kailangan nating i-commit yung ating sarili into this Logos, the written Word of God. Kapag ikay nanghihina, una mong gawin, hindi magpahinga, hindi lamang kumain, kapatid, magbasa ka ng salita ng Diyos. Yan ay magpapalakas sa'yo, hindi lang spiritual, maging emosyonal, maging mental, at maging physical. Remember Elijah, paano siya nakapag-travel ng 40 days and 40 nights sa pagkain ng tinapay na yon? Kapatid, hindi lang yung physical na tinapay. Naniniwala ako na yun ang tinapay na salita ng ating Panginoong Diyos. Gusto mo bang masustain? Gusto mo bang manorish? Gusto mo bang maging malakas? Magpasa tayo ng Logos, this written Word of God. In the time of Jesus, as we finish this, in John chapter 6, sabi ni Jesus doon, yung mga tao kasi kumain, the feeding of 5,000. So yung mga tao, lumapit sa Kanya, hinahanap si Lord. Sabi ng mga tao, Lord, saan ka ba nagpunta? Hinahanap ka namin. Alam mo, sabi ng Panginoon sa kanila, ito, totoo, sasabihin ko sa inyo. Hinahanap nyo ako, hindi dahil sa mga himalang nakita nyo. Hinahanap nyo ako kasi kumain kayo ng tinapay at nabusog kayong lahat. Well, that's true. Kumain naman talaga sila Unlimited. Hindi na nila maubos yung tinapay at 5 tinapay, 2 isda, lahat sila'y nabusog. Lahat sila'y wala ng space sa kanilang mga tiyan. Ang daming natira. 12 bakol or basket. Tapos hinanap nila si Jesus. They were searching for Jesus because of another free meal. Nag-i-expect sila, papakainin ulit tayo nito. Woo! Ano sabi ni Lord sa kanila? At sinasabi rin ng Panginoon sa atin, huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nasisira na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat ipinapakita ng Diyos, Ama, na siya ang may ganitong karapatan. Alam mo, sabi ng mga tao, yung mga ninuno namin, Jesus, pinakain ng tinapay ni Moises, yung mana. Yung mana na yun. Sabi na, eto sabi ni Lord, yung mana na yun, hindi si Moises ang nagpakain sa inyo. Hindi si Moises, kundi ang aking Ama na nasa langit. Siya ang Diyos.
Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Hindi si Moises ang nagpakain na yun. At ito ang sabi, yung tinapay na yun, na nagpakain sa mga Israelita, sa mga ninuno nyo. In chapter 6, verse 35 of John, sabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin, hindi na magugutom. At sumasampalataya sa akin, hindi na mauuhaw kailanman. Wow! Jesus was telling us of that He is the bread of life. In John chapter 1, verse 1 to 3, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And that Word, who is God, in John chapter 6, sabi ni Jesus, that Word who became flesh, I am the bread of life. Hindi ka magugutom. Hindi ka na mauuhaw if you have the Logos, the Word of God. Will you receive Christ in your hearts? Gusto mo ba yon na hindi ka nalulungkot, hindi ka tinatamaan ng panlulumo at discouragement sa buhay mo? Kapatid, kung tamaan ka man, makakabangon kang muli, may kalakasan ka, mapoprotektahan ka sa mga sakit, mentally, emotionally, physically, spiritually. Saan natin matatagpuan yan? Yun ay matatagpuan mo sa ating Panginoong Jesus. He is the bread of life. At yung tinapay na ito, yung salita niya, this Logos, the Word of God, kapag araw-araw natin itong kinakain, binabasa, minemeditate, sinusunod, sabi ni Lord, hindi ka na mauuhaw, hindi ka magugutom kailanman. Lahat sa'yo, pakiramdam mo, kompleto ka na, at nasa iyo na nga ang lahat, kapag nasa iyo ang salita ng Diyos. And lahat tayo, maraming pagkukulang. Lahat tayo, namimiss natin na magbasa ng Biblia, na hindi natin nagiging priority itong salita ng Panginoon. But right now, God is changing everything and speaking to us and through us. Kaya ka nang hihina, kaya ka nang lulumo, konting problema, bagsak ka. Kasi spiritually malnourished. Spiritually, you are weak. But right now, God is telling us, pwede tayong maging malakas. Araw-araw may laban. At kapag araw-araw kang kumakain ng tinapay na ito, itong salita ng Diyos, kahit anong laban sa buhay, mapagtatagumpayan mo. Kahit anong discouragement, makakabangon kang muli. Kahit anong laban yan, kapatid, may kalakasan, may katagumpayan. Bakit? Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng buhay sa iyo araw-araw. Tanggapin mo ang salita ng Diyos. Tanggapin mo ang buhay na walang hanggan. Papasukin mo si Kristo sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Manalangin tayo. Close your eyes and just bow your heads. Can you pray with me right now? Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin at sinasamba. Salamat po sa iyong makapangyarihang salita, Lord. Ito ang tinapay, Panginoon, na nagbibigay ng buhay sa amin. Ang salita mo, Lord, ang nagpapalakas sa amin. Ang salita mo, Lord, ang nagbibigay sa amin ng nutrisyon, ang nag-iingat sa amin sa mga sakit. Ganun din, Lord, sa sakit sa isipan, emotional sickness, Lord, maging spiritual sickness, Panginoon, para makagawa kami ng kasalanan. Panginoon, salamat po sa salita mo. Lord, right now, gusto po namin ng pagnanais na laging kumain ng salita mo. Laging kumain, araw-araw, na hindi namin makalimutan, hindi ito mawala sa schedule namin. Alisin mo yung mga distraction sa aming buhay na nagiging hadlang at nawawala kami ng panahon sa pagbabasa ng iyong salita. Lord, right now, hingi po kami ng tawad. Lumalapit kami sa iyo at humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang, sa mga ginagawa namin na hindi naman nakakalugod sa iyo. And Lord, right now, sa aming pong panalangin, salamat sapagkat kapag kami lumapit sa iyo, sigurado tatanggapin mo kami. Kung ikaw yung tao na yun, you watch and listen to this, and yung sinasabi mo, ako yung hinang-hinana eh. Ako yung nanlulumo. Ako yung para bang wala ng lakas para bumangon pa. Nawawala na ako ng pag-asa. Kapatid, mayroon pang pag-asa. At ang sinasabi ng salita ng Panginoon, siya ang ating kalakasan at bibigyan niya tayo ng katapangan para lumaban sa buhay na ito. He has overcome the world. So take heart, be of good courage. Magpatuloy tayo. Yan ang pangako ng Diyos.
Muli kapatid, i-commit mo yung sarili mo sa Panginoon. Buksan mo ang iyong buhay, tanggapin siya. Umamin ka sa mga pagkukulang mo at sigurado makakatanggap ka ng kapatawaran. If you're that person right now, I want you just to pray with me. Pray this prayer with me. Sabayan mo ako, manalangin tayo. Sabihin natin sa Kanya, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Marami akong pagkukulang sa iyo. Hindi kita inuuna sa buhay ko. Panginoon, isa akong makasalanan. Pinagsisisihan ko na po ang lahat. Ngayon, binubuksan ko yung puso ko. Pinapapasok kita. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Salamat po sa Espiritu Santo. Tinatanggap ko siya. Binibigyan ako ng pagnanais na basahin araw-araw, sundin ang lahat ng sinasabi ng iyong salita. Salamat po sa apoy ng Espiritu Santo sa pagbabasa ng Biblia. Salamat po sa karunungan. Salamat po sa pangunawa. Salamat po sa kaalaman. Tinatanggap ko po ang pagpapatawad mo at buhay na walang hanggan sa langit kasama ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Woohoo!